Hello, hello, good morning. Good morning, good morning. Natumba. Natumbang akong dekorasyon. Para hindi matumba, lagyan dyan. To protect. Hello, hello, mega shout out, Angelica Carreño. Hello ho, salam sakdan ho. Thank you sa tamsak, sister. Hello, hello, Kimberly, thank you sa tamsak. Hello, hello, thank you sa thumbs up. Hello. Hello, host. Thumbs up dan. Thank you so much, Angelica, sa thumbs up. Hello, hello, Kimberly, Kimberly. Pahingi ng thumbs up, Kimberly. Yung kamay, pindutin mo yung kamay na ano, yung daliri na naka thumbs up. Salamat, salamat. Hello, good morning, Dudong Mel TV. Di Arahos. Thank you sa legit na mga friends. God bless you all. Happy first day of May. Thank you. Sige, palaro tayo. Larga bula. Unang bunot. Mega shout out. Oo. Tamsak host. Osmar Osik. Thank you sa thumbs up. Thank you sa 5 billion viewers. Thank you so much. God bless you. Hello, umalis ka dyan, loading. Hintayin mo ako maglaro. Doon sa baba ng ano mo, Sister Kim, meron doon ano, may nakalagay doon na tamsak, di ba? Doon mag-ano ka doon, pindutin mo yun, di ba? Sa baba ng ano mo, meron doon tamsak. Yung pidlitin mo yun, pidlita. Hello, thank you sa isa kong suporta. Hello, Oscar, salamat sa pagsuporta. Pahingi ng tamsak dyan, brother Oscar. Hello, magandang umaga, magandang bigat tayong lahat data. Thank you sa tamsak, thank you sa 5 billion viewers. Thank you. Sige na, magbalaro tayo.
Hi, Kimberly. Hello, Kimberly. Sabi ni Osmar Osik. Si Sister Cathy yan, si Osmar Osik. Kimberly. Shout out to you. Sabi ni Osmar. Kimberly. Hello, Osmar. Si Ate Cathy mo yan, si Osmar. Kimberly, si Ate Cathy mo yan, si Oscar, si Osmar. Mega shout out, mega shout out. Thank you sa suporta. Palaro tayo, hulaan, hulaan. Ang makanalo, mayroong may 50 nga load. Pero ang bigay pag nandyan na, pag abre na ang mga tindahan, ngayon kasi sirado ang tindahan ngayon. Unang palaro, hulaan nyo kung anong laman nito. Hulaan nyo kung anong laman nito, bagay. Matigas na bagay. Ano ito? 50 pesos na load. Hello. Start na tayo dyan. 50 pesos na load. Hulaan kung ano ang laman nito. Kung ano ang laman nito. Bagay. Hulaan nyo kung anong laman nito. Hulaan mo kung anong laman nito. 50 pesos na load ang mapapanalunan. Ito. Dito ko lang ilalagay. Hulaan kung ano ang laman nito. 50 pesos na load. Pinas load. Hindi. Na-loading. Oo, amo ito. Lahiya. Sige. Sumagot lang kayo dyan. Make up, hindi. ₱50 na load. Hello, mega shout out. Nice vlog. Thank you sa thumbs up. Ballpen, hindi. Lipstick, hindi. Bas. Mega shout out, Oscar. Hello sa akin, mahal na Osmar. Love you. Good morning. Hi. Ate Kat, hehe. Mega shout out. Susi, hindi. Hindi susi. Chane, hindi. ₱50 na load. Ballpen, hindi. Osmar, hindi ko makita si Osmar dito. Necklace, hindi.
Ayun o, nandoon na. Pag nahulaan nyo, doon ko lang bubuksan kung ano ang laman. Glow, mamaya na mag-glow. Mag-umpisa pa lang. Matigas na bagay. Matigas na bagay. Watch, hindi. Relo, hindi. Matigas na bagay. Lagi nyo tong nakikita. Pag lumalabas kayo. Hindi. Hikaw, hindi. Sunglass, hindi. Madalas ito paglaruan ng mga bata at matanda. Matigas na bagay, madalas ito paglaruan ng mga matanda at mga bata. Mega shout out. Winnie, hello. Mega shout out. Good morning. Thank you for coming to my live stream. Mga lalabs. Kimberly is matigas na bagay, madalas paglaruan ng mga bata pag nandun sila sa labas. Naglalaro sila, mahilig sila maglaro sa labas. At saka yung mga matanda rin, ginagamit din ito. Matigas na bagay. ₱50 na load pag nahulaan. Sinsilyo. Dere. Game. Hulaan. ₱50 na load. Madalas paglaruan ng mga bata at matanda. Ginagawa rin itong decoration. Easy link, haha. Karayom, haha. Nakakatuwa pala yung palaro. Mega shout out sis Winnie. Karayom, hindi. Karayom, thank you sa support. Coin, hindi. Sige na, basta ano. Tama, bato. Nanalo na si Kimberly. Bulaklak. Tama, nanalo na si Kimberly. Bato. Tingnan nyo ha, kung anong laman ng bag ha. Walang daya yan kasi nandoon no. Tudun. Kukunin ko na dito. Si Kimberly, itong bato na to ay dala ko pa galing probinsya. Yan, tama, bato. Yehe, palakpak kay Kimberly Kinte, siyang nanalo ng load. Ayan, bato ang laman, matigas. Bato ha?
Ha ha ha. Paglugod. Si Kimberly ang nanalo sa una nating palaro, guys, ha? Si Kimberly. Take note. Mega shout out Maribel Health Tips. Hello. Mega shout out. Welcome to my LEs. Thank you for coming, sister. Pastilan. Panglugod. Di ay. Dala ko pa tong bato galing Leyte. Nakatamsak. Thank you, Maribel. Health tips sa tamsak. Ayan, may nanalo na sa unang games natin, ha? Ilalagay ko dito. Yung unang nanalo. Kimberly. Wow, taga Leyte di ay ka, ma'am. Taga Leyte, taga San Miguel Leyte. Taga-asa man ka, Sister Maribel. Mega shout out, nice. Hello, welcome. Thank you for coming to my LAs. May nanalo na sa unang palaro. Yehe. Ho, sabihin mo nga kayhan, hindi na makita message ko. Nakikita niya, nababasa niya ang message mo. Mega shout out. Mega shout out. Mega shout out to Osmar 06. Mega shout out. Sabi ni Oscar, host, sabihin mo nga kay Han, hindi ko makita message ko. Mag-message ka dyan. Panlugod. Hello, mega shout out Faith and Hope Vlog. Thank you for coming to my LEs. Thank you sa tamsak, mga babe. Taga saan sa San Miguel ka pala? Ako taga Red Horse Leyte din. Tacloban ako. Agoy, Lord, gutom ako, sis. Sige na, kumain ka muna, Sister Nice. Sige, itambay mo lang muna yan dyan. Hi, Sister Faith and... Okay, second game na tayo, guys. Pangalawang games. Hulaan nyo kung anong laman nandito sa bag. Ang papremyo is 50 pesos load again. Ang laman nito, hulaan nyo kung ano. Hulaan yung laman nito. Game. Go. Isasabit ko lang dito. Hindi pera. Bagay. Game na, bagay. Notebook, hindi. Bible, hindi. Makeup, hindi. Nail cutter, hindi. Perfume, hindi.
Lotion, hindi. Sabon, hindi. Toothbrush, hindi. 50 pesos na load. Toothbrush, hindi. Suklay, hindi. Ginagamit ito ng karamihan. Passport, hindi. Eyeliner, hindi. Suklay, hindi. Eyeliner, polvo, hindi. Hairpin, hindi. Clip, hindi. Suklay, hindi. Passport, hindi. Eyeliner, hindi. Polvo, hindi. Hairpin, hindi. Tissue, hindi. Loading na liwat ak. Ballpen, hindi. Gamit sa unhost. Ginagamit ito lahat. Hindi mo masasabing gamit sa, hindi ito gamit sa kusina, hindi gamit sa bahay. Gamit ng mga tao. Gamit ng mga tao. Karamihan. Ballpen, hindi gamit saan. Basta ginagamit ito ng tao ang gumagamit nito. Pang araw-araw ginagamit ito. Sa lahat ng oras sila'y magkasama. Si B1 at B2 ay laging masaya. Salamin, hindi. Lipstick, hindi. Sa katawan, hindi sa katawan, pero hindi sa katawan. Hindi siya hindi sinusuot ng tao. Alcohol, hindi. Panyo, hindi. Makeup, hindi. Salamin, hindi. Hanger, sanitizer, hindi. Alcohol, hindi. Morning. Hello, mega shout out Film North Transport. Mega shout out. Good morning rin sa'yo. Good morning to you. Good morning. Welcome to my live stream. Polvo, needle thread, cellphone, hindi. Tamsak. Thank you, Sister Basyang Maricel, for coming to my LS. Thank you, sister. Thank you sa suporta, sister. Mega shout out si Basyang Iske. Bimpo, hindi bimpo, hindi. Hindi bimpo, ginagamit ito ng karamihan araw-araw. Ganda ng sit-up ni host. Angelica Carreño, yes, good morning, sister. Good morning, cellphone, hindi. Ang ganda ng sit-up ni host. Thank you, sister Angelica. Ayun, nandoon sa bag, nasa loob ng bag, ang huhulaan nyo, nasa loob ng bag. Nakasabit siya doon sa loob ng bag. Ginagamit ng karamihan. Go. Sige, go. Relo, charger, watch, damit, hindi. Ginagamit ng karamihan. Ang mapapanalunan, 50 pesos na load. Pinas load. Charger, hindi. Relo, damit, hindi. Badok, hindi. Nako, ay, mahilig ito si Kimberly. Mahilig yan si Kimberly. Mahilig. Ang lahat dyan, mahilig nito. Mahilig lahat handle ng bag, hindi. Medyas, hindi. Mahilig lahat ang mga tao nito. Medyas, hindi. Nail cutter, hindi. Go.
Ginagamit ng karamihan. Buong mundo. Medyas, nail cutter, hindi. Toothbrush, hindi. Balo, hindi. Bilis na. Another 50. Gamit para saan po? Shampoo, hindi. Ginagamit ito ng karamihan. Hindi gamit sa kusina, hindi gamit ng bahay, hindi sinusuot ng tao, basta ginagamit ng bawat isa sa atin. Sabon, hindi sabon, hindi tissue, hindi conditioner, hindi. BB oil, hindi. Tissue, hindi. Ang lahat nito, Vicks, hindi. Tissue, hindi. BB oil, hindi. Pinagkakaguluhan ito ng tao. Chinilas, hindi. Vicks, hindi. Tissue, hindi. Quintas, hindi. Pinagkakaguluhan ito ng tao. Mga adik ang tao nito. Panyo, hindi. Sunglass, hindi. Inhaler, hindi. Nandoon ang ano ko, nandoon sis, nandoon sa loob ng bag, nandoon. Eyeglasses, hindi. Deodorant, hindi. Hindi. Yon, nandun sa loob. Hindi eyeglasses, hindi deodorant. Ibaba ko muna, chiko, ha. Watch, relo, cellphone. Ganda ng sit-up ni host. Bimpo. Hello sa lahat. Hello. Mega shoutout Basyang Maricel Vlog. Hello sa lahat. Sabi ni Sister Basyang Maricel Vlog. Guys, dalawin nyo si Maricel Vlog. Isang mabait kong kaibigan din yan. Nandito rin yan sa Singapore. Muni na rin yan siya. May harang na rin yan siya. Katulad ni Ate Telma, may harang. Katulad ni Sister Vinwini, may harang. Lotion. Bagay. Bagay ang nandyan sa loob ng bag. Mask, lotion, tawas, face mask, napkin, mask, glow again host, ginagamit saan? Alcohol. Ginagamit ng bawat isa. Mga tao, lahat, pati bata, gumagamit nito kasi lalo na yung mga matanda, pero ang mga bata hindi naman sila pwedeng bumili nito eh. Kasi mga bata pa sila. Ang nito, ang mga adult, ang kailangan adult. Glove, cellphone, sanitizer, vitamins, basa na host. Medicine, hindi. Pera, hindi. Vitamins, power bank. Malapit na. Medicine. Malapit na lang sa power bank. Medicine. hindi medicine. Malapit na sa power bank, oh. Si Sister Medicine, headset. Medicine, hindi. Oscar Medicine, hindi medicine. Power bank, hindi. Malambot. Katamtaman. Magkakapatid yan sila dyan. Headset.
Tapos meron ng umano ng headset, may power bank, hindi, design, hindi, malambot, battery, hindi, malapit na, may malapit na makahula. Headset, battery, hindi, malambot, curtain, hindi, AirPod, hindi, hindi AirPod. Hi, mega shout out Sadik TV, mega shout out, welcome, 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 you're welcome to my live stream. Thank you for coming, thank you sa tamsak. You can join our games. We have games. Are you Filipino ka ba dong? Sadik TV, pwede ka sumali. Keypad, hindi keypad. Headset, battery, hindi. Hindi, DC, hindi. BG lang host. Dodong, okay. Maraming salamat, brother Mel TV sa pa-BG. Thank you so much. Money, pera, hindi. Mel TV na Inday host. Si Brother Mel TV pala itong Sadik TV. Okay, thank you brother sa pa-BG. Cellphone, hindi sister, hindi cellphone. Sabon, hindi. Shampoo, hindi. Charger, hindi. Hindi charger. Bluetooth. Bluetooth. Hindi Bluetooth. Unsa ka na, Madam Mar hindi matatawag na ano yun. Hindi Bluetooth, headphone, USB, Wi-Fi. Muntik na. Camera, USB, memory card, camera, USB. Unsa may pangalan ni host? USB. Maribel Health Tips Modern. Oh, nanalo na si Osmar. Si Osmar ang nanalo. Si Osmar ang nanalo ng 50 load. Si Osmar. Hayo, si Kimberly hindi nakaano. nanalo na si Ate Kati mo, SIM card. Mga adik sa SIM card ang mga tao. Andali. Papakita ko sa inyo ang laman ng bag. Tudun! Tudun! Ayan! Ayan ang laman ng bag. Ayan, hindi pa nagagamit. Ayan oh, bago pa yan. Hindi nagagamit. Yan ang laman ng bag. Nanalo si Sister Osmar. Yehey! Ilalagay ko dito ang pangalawang na panalunan. May nanalo na si Sister Osmar. Ha ha ha. May nanalo na. Hello, mega shout out. Congrats sa nanalo. May nanalo na, SIM card. SIM card ang laman.
Tambay her sisi dan tamsak. Hi, TC Raman, thank you sa pagtambay. Thank you, thank you. Oh, si Waray-Waray ang nanalo. Congrats sa mga nanalo. Memory card, Kimberly, may nanalo na. Okay, Sister TC Raman, mega shout out. Thank you sa pagtambay. May nanalo na tayo. Game ulit, host. Hello, Sis Faith and Hope Vlog. Sabi ni Maribel, health tips. Hello, good morning. DC lang, BG lang. Okay, thank you. Thank you, brother. Brother Mail, thank you. Thank you, mega shout out sa 9 billion viewers at 12 thumbs up. Maribel Health Tip, shout out po, sabi ni Faith and Hope Vlog, sister. Sandali lang, papalitan ko yung ballpen ko, hindi gumagana. Hello, hello. Agoy, na-late na ba ko, host? Okay lang yon, Sister Telma. Sige, magpalaro ulit. Wala bang nag-ilis si Shiren? Wala te, si ano ang nag-ilis? Si Leonora. Siya ang gumamit ng time ni Sister Shiren. Kasi busy siya te. Wala ba nag-ilis si Shiren, no? Wala, kay busy man si Ja. Si Sister Leonora ang nag-ilis ganiha. Oh, alas 11 naman ko nag-start. Kay late naman po nag-start si Leonora. Oh, sige na, sige.
Ote. Hi, mega shout out Vani sa Bordo. Sa Bordo. Mega shout out. Thank you for coming to my LE's brother. Thank you sa thumbs up. Hi, good morning to you, Vernie. Good morning, Vernie Sabrado. Unya ra mag-ready ko. Okay, sister ate Tel. Vernie Sabrado. Hihihi, natatawa na ano. Good morning to you. Thank you for coming to my live stream. Thank you sa thumbs up. Sige na, palaro ulit tayo. Pangatlo pa lang, pangatlo. Hello, mega shout out. Another games tayo dito sa loob ng bag. Hulaan nyo. What is inside my bag? You guessed. Hello. Mega shout out Hazel Opunda. Mega shout out. Hello host. Mauni akong video nimo gamit. Okay, salamat Ate Tel. Bagay. Yes, bagay. Nandito sa loob ng bag. Another 50 pesos load. Lahat ng mga nahulaan dito ko lang nilalagay. Yung unang game, bato, bato. Yung pangalawa, SIM card, nahulaan. Ngayon, ang 3 games, bagay. Pera, hindi Bible, passport, hindi face powder, hindi ginagamit ng tao, yes, lipstick, lotion, bagay. Hihi, anong laro yan, host? Hulaan kung anong laman ng bag na yan. Gamit, bagay, yes, bagay. Bible, pera, passport, face mask, hindi ginagamit ng tao, yes, lipstick, lotion, bagay, yes. Mirror, gunting, hindi. Nail cutter, hindi. Toothbrush, hindi. Toothpaste, hindi. Pinapahid ba ito? Hindi. Tamsak dan. Hello, brother Deem. Welcome to my live stream. Thank you so much. Sali ka sa palaro namin. Maliit. 50 pesos na load. Hulaan kung anong laman ng bag na yan. Toothpick, hindi. Glass Osmar yellow, hindi. Tissue, hindi. Shout out Profit and mega shout out MD MD mega shout out cellphone, hindi. Camera, hindi. Hazel di Vasquez, elo po. Relo, hindi. Battery, hindi. Bagay, charger, hindi. Kwintas, hindi. Headset, hindi. Sing hindi. Dito pa. Thank you power bank, hindi. Damit, hindi. Upan. Ginagamit. Bible, hindi.
Ginagamit ng tao. Ginagamit ng tao. Rosary, hindi. Ballpen, hindi. 50 pesos another load. Bible, hindi. Rosary, hindi. Ballpen, hindi. Towel, hindi. Cellphone, hindi. Eyeliner, hindi. Hello. Imdivasga, good morning. Lipstick, hindi. Ipit. Ipit ng buhok. Pwede. Pero may pangalan nun. Anong klaseng ipit ng buhok? May pangalan nun. Anong klase ng ipit ng buhok? Kasi marami ang tawag sa ipit ng buhok. Mga guys, bilis. Clip. Hindi. Pwede siyang na clip, pero may iba siyang tawag. May ibang tawag siya. Clip ng buhok. Oh! Mayroon nang nanalo. Hairpin. May nanalo na. May nauna na. Si Sister Hazel yata yun. May nauna dito. Tingnan ko nga sa taas kung may nauna pa ba kay Sister. Makeup, face powder. Nice clip. Hindi. Kasi marami. Sister Nice, marami namang klaseng clip sa buhok, di ba? Kaya kumpleto ang May nanalo dito hairpin. Si Sister Hazel Uponda. Siya ang unang nanalo ng hairpin. Hidban. Osmar, nahuli kayo. May nauna sa inyo. Sorry. Next game na lang. Clip ng buhok ko. Ate, congrats. Faith and Hope Vlog, Thelma and King Vlog. Thank you guys. Nahuli ka na, sister. May nauna na sa'yo si Sister Hazel. Siya ang nanalo sa pangatlong game. ₱50 Lord. Sister, pag pag bukas na yung mga sirado kasi ngayon ang mga bilihan. Sister Hazel. Nanalo ng load. Pangatlong games na to. Naman tayo? Pagkain naman tayo, guys. Ito guys, ipapakita ko sa iyo hairpin ang laman ng Maliit kasi siya. Nilagay ko dito sa may bulsa. Dito sa bulsa. Ayan o. Hairpin. Maliit na hairpin. Yan. Yan siya. Ayan o. Hairpin. Maliit. Kasi yan lang nakita ko dyan sa loob. Nandyan na yan siya. Kaya hindi ko lang tinatanggal.
Yon ang laman hairpin ha. Thank you guys. Maraming salamat sa oras nyo. Meron pa tayong palaro. Kasi 3 games pa lang tayo. Hello, yung iba dyan ha. Host, di ako nag-skip ng harang mo ha. Harang ka dyan. Yung harang ko. Ikaw talaga sister, nice. Ikaw nga dyan ang malapit na mamuni. Start na host, game. Ano na naman ang natin? Lalabs, wala pa nga eh. Nasa higaan pa. Si nice, nasa higaan pa. Ha. Muni host paita, oy. Ikaw kay daghaman kag bisita sa imong ilis. Madali na ka. Madagmit ang mo. Watch hour. Kami gamay ra. Sige, next game na tayo. Five, 3 hours lang tayo ha. Kasi hindi pa naman ako muni. 3 hours. 3 oras na 3 oras lang to. Huwag i-skip ang harang ni host. Sabi ni Faith and Hope Vlog. Kanus apa kaya? Okay guys. 3 hours. Okay guys, start na tayo sa pang-4 na games natin guys. Ano to siya? Bagay. Laruan. Game. Mega shout out Mel TV, sabi ni Faith and Hope Vlog. Faith and Hope Vlog, agoy, ha. Stop toys. Basta laruan. Kahit anong laruan, bagay. Marami na ha, mayroon na akong sa inyo. Maiklo na ako sa inyo guys. Tarak. Nandito sa loob. Nandito sa loob. Ilalagay ko lang dito. Yan. Ayan, nandyan sa loob niyan. Laruan.
fossil, teddy bear hindi. Robot hindi, car hindi, Hello Kitty hindi, airplane hindi, Holland hindi, teddy bear hindi, barko hindi. Dalo i-check ko nga sa taas. Bagay, laruan. Yes, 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 bagay. Dahil imo lunch. Waray ako lunch. Nag-enjoy ako sa laro. Hello Kitty hindi. Teddy bear hindi, barko hindi. Nasa loob, nasa loob. Tunga lang muna po makita sa imong baghot. Ang bigat. Oh, ayay, ayay. Ang bigat. Huwag kang malikot dyan. Generator. Paitan ni mo host. Pagtarong di harang host. Taas sa harang. Figure 9. Figurine. Figurine hindi. Pakita imong baghos. Basig sigbin ang laman. Ana. Hindi. Figurine hindi. Manika dal hindi. Manika hindi. Pagtarong host ba? Start na ko host. O sige, mag-start ka na ate, mag-start ka na ate. Ipasok ko sa'yo yung ano ko, yung ninja ko. Inaamay mga ninja. Manika hindi, dal hindi. Pagtarong ba host? Start na ko host. O sige sige ate Tel, mag-start ka na te. Start na ko host. Okay te. Te, mag-start ka na. Okay, okay. Hindi Lego, hindi tren, drum truck, hindi Super Mario, hindi. Tom and Jerry, hindi. Manika hindi dal, manika hindi, figurine hindi. Sirit na host. Ayaw nyo naman hula. Sige, dadagdagan ko ang 3 hours nyo. Gagawin kong 5 hours. Mahulaan nyo lang. Stop toys. Nagamay. Dili, dili. Laruan ito, karamihan laruan ito, lalo na pag pumupunta sa beach. Oh, binigyan ko na kayo ng clue. Pag pumupunta sa beach.
Ha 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 ha. Ten. Hindi. Volleyball, hindi. Pahula ka na lang sa pagkaon. Salbabida. Salbabida, hindi. Sleeping bag, hindi. Sleeping. Fishing board, hindi. Sleeping bag, hindi. Swimsuit, hindi. Pala na gamay host, dili. Volleyball, hindi. Haha. Track, hindi. Hot, hindi. Picnic bag, hindi. Bato, hindi. Sunglass, hindi. Volleyball, hindi. Buhangin, hindi. Laruan ito ng karamihan ng mga matanda sa tabi ng dagat. Ambot aning buhangin, hindi. Agoy host, game box, game boy. Game boy, hindi. Tubig ba yan host? Hindi, hindi. Kulafu, hindi. Anong kulafu? Cheeseboard, hindi. Kapag ang isang grupo pumupunta tayo sa isang beach, madalas nating tong gawin. Maglaruan to, grupo-grupo. Ha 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 ha. Anong kalufu? Anong kulafu? Anong kulafu guys? Ha ha. Kulafu. Mahjong, hindi, hindi. Baraha, hindi, hindi, hindi. Baraha, hindi. Mahjong, hindi. Nagdadala kayo ng mahjong papuntang ano? Pag nagpunta kayo ng beach, tubig ba yan host? Hindi, hindi, hindi yan. Picnic bag, hindi. Volleyball.
Pag pumupunta kayo sa beach, di ba may nakikita kayo mga grupo-grupo ng mga tao? Minsan yung iba naglalaro nito. Karamihan itong ilaro ng by group. Hindi pwede itong laruin ng isang tao. Kailangan by group. Badminton. Baraha, badminton. Hindi badminton, host. Badminton, hindi. Chessboard, hindi. Hindi ito pwede laruin ng mag-isa. Kailangan ito dalawang maglaro. Dalawa o tatlo. Volleyball, hindi, host. Pastilan, oy. Playing card, hindi. Sungka, hindi. Softball, beach ball, hindi. Si Patakraw, hindi. Malapit na mahulaan. Basketball, hindi. Kailangan, pag nilaro ito, kailangan ng energy. Okay. Energy. Football, pingpong, hindi. Basketball, takyab. Unsay takyang. Football, pingpong, hindi. Rope, hindi. Pingpong, skipping rope, hindi. Unsay takyang. Unsay takyab. Takyang. Skip rope, long tennis. Long tennis racket. Lubid. Oscar. Pinaglalaro. Nilaro na to ni sino ba yan? Long tennis, hindi. Volleyball, hindi. Hindi siya bilog, guys. Oh. Kinsay naglaro. Faster. Around, no. Yes. Bilog. Yes, bilog. Aha, may nanalo na. Yes. May nanalo na. Sinong una sa inyo ni Nice? Oh, si Tesseraman ang nauna. Yes, nanalo ka. Oh. Watch our sister. May nanalo na. Fly. Yes. Oo, ikaw una nanalo, Tesseraman. Ikaw una nanalo. Ang unang nanalo si Tesseraman. Nanalo kag 3 hours. Watch hour. Congrats, Tesseraman. Ayan o. Tadun!
high blood. Na high blood. Na high blood ko. Na high blood ko, host. Layo pa sa tinuod ang clue. Ay. TC Raman Love Loves, congrats, ikaw ang nanalo. Guys, wag niyo kalimutan ha, si Ate Delma, nag-start na kaya si Ate Delma. Yung mga ano nyo, ilagay nyo doon yung ibang ano nyo, paninja. Paita, oy. Dili nag... Bang... Maulagi plato.
Hello, hello, mega shout out. Next game na tayo. Pang-5 games na tayo. Hello, mega shout out, mega shout out. Pang-5 games natin, pang-5 games guys. Pagkain, pagkain. Pagkain. Ilalagay ko lang dito, hulaan nyo kung anong laman, pagkain, pagkain. Ilalagay ko dito. Okay, okay, game, game, pagkain. Unsay question? Ang question ay pagkain, pagkain. Chocolate hindi, sampurado hindi, candy hindi, lugaw hindi, lollipop hindi, padis hindi, pandesal hindi, tinapay hindi, biscuit hindi. Biscuit hindi. Oscar, anong yala? Anong yala alhin? Anong klaseng pagkain yan? Hindi, hindi. Mangga hindi. hindi dried food. Dry fruit food. Dairy dry. Oh, sige, inumin. Bigyan ko kayo ng clue, inumin siya. Kape hindi. Bigyan ko kayo ng clue. Kape hindi. Juice hindi, red wine hindi, kape hindi, tea hindi. Milk tea hindi. Kukwa hindi. Milk tea hindi. White wine hindi. Okay, nanalo na, may nanalo na, may another na naman si sister, 2 hours. 5 hours nang napanulunan mo. Nanalo na, may nanalo, ang bilis naman. Ang bilis naman, Milo. Si TC Raman, nanalo na pod. Congrats to TC Raman, nanalo na pod si Ja. Ako na ni usahon, ang imo.
Ang nanalo ay si Sister T. Raman. Milo ang laman ng bag na yan. Milo. Milo. Ha ha ha. May nanalo si Sister T. Raman. Check ko nga sa taas kung mayroon pang iba. Kindi. Biscuit. Wala, wala. Ang bilis naman ni Sister makahula. Ha ha ha. Congratulations. Nanalo ka na. Mayroon ka ng 5 hours. May 5 hours ka na, sister. Sino nalalo ha karong pagali ko nag-anhi? Oh, naka 5 hours ka na, hindi ka nalugi. May 5 hours ka na. Out muna sa bilin lang si Dudong. Okay, punta ka na doon kay kay Ate Telma, nag-ilis na, nandoon na yung isang ko, ninja sa kanya. Yung kukwa, di ba yung host? Hindi, sister, kasi yung nakalagay talaga sa bag, yun talaga ang huhulaan. Kung anong nakalagay dito, yun ang huhulaan. Tudun! Tudun! Tutun! Yan ang laman ng bag. Ang bilis nakahula si sister. Mauni ang sword sa bag. Milo. Milo, ang nanalo ay si Sister T.C. Raman. Siya ang nakahula. Congratulations, T.C. Raman. Meron ka ng 5 na panalunan na oras. Ang galing ni Sister makahula. Thanks, host. You're welcome. Tama na tayo sa next time naman. 10 dapat yung palaro ko. Ang palaro ko 5 pa lang. Nagugutom na kasi tayo dyan. Yung iba dyan nagugutom na. Kumain muna kayo mga sister. Mga bisdak, kumain muna kayo mga bisdak. Sino pa may gusto dyan ng laro? Ang bilis na hulaan. Dapat pala yung mahirap na pagkain ang nilagay ko. Yung hindi nahulaan agad. Mabilis mahulaan. Hello, thank you sa lahat na nagsuporta sa akin. Thank you so much, guys.
Next game, sige, next games. Unsa naman na upload host? Palaro tayo ng 50 pesos load, Pinas load. Next. Sino may gusto ng watch hour? Hello, 7 million viewers. Thank you so much, guys. Kakain muna ako, guys, ha? Kain muna ako kasi magutom na. Unsa naman na upload host? Mega shout out, Sin. Hi. Her host, this si Roman. Thank you mga sa pagtambay. Kain sa ko ha. Diha ara mo ha. Unja na mag-continue ang duwa. Sige, bayaan mo na ilis mo. Iwana aho mo na badyaan diha. Mukhaon sa ko. Sige na, bye-bye. Hi, Hana Vlog. Thank you sa thumbs up. Mukhaon sa kuday. Salamat sa pagbisita. Mukhaon sa ko. Gigutom na ko.
Pangaon anay kita pangaon.
Halo, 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 halo. Nandito na si host. Tapos na kumain. Welcome back. Next game tayo. Next game. Fasta. Fasta. Next game tayo. Wala pa akong 2 oras. Next game tayo. Bagay, bagay, bagay. Tapos na ako kumain, sister. Ikaw, kumain ka na? Kumain ka muna. Bagay, bagay. Ang mapapanalunan. 2 oras no watch hour. Dalawang oras na watch hour. Bagay. Ito, nandito, nilagay ko sa loob ng bag. Ang pahuhulaan ko sa inyo. Isasabit ko dito. Dali, parang mahahalata. I-orong natin. Sige, game, game, game. Unsa na pud ng dula. Nasa loob ng kusina.
Bagay na sa loob ng kusina. Dodong Mel, salamat sa pagtambay. Unsa na po duha, be? Ang duwa naton is, hulaan mo kung ano nasa loob ng bag na yan. Ano siya? Bagay. Ginagamit bagay sa kusina lang, ha. Things. Makaon, dili. Electric pan, dili. Electronic, dili. Dili electronic. Unsay klo. Unja nang klo kay matag-an dajon. Bright naman ka. Knife, dili. Frying pan, dili. Teaspoon, dili. Dili ni sidya electric pan. Dili ni wala sa sala. Tinidor, dili. Teaspoon, dili. Kutsara, dili. Chopstick, dili. Chopstick, dili. Hi! Cynthia. Dayjamo. Pasensya na sa pagbasa ko, ha. Hindi, dili. Unsay crooks. Sister T. Seraman, unsay can opener. Can opener. Can opener. Di ba ang can opener yung ano katulad ng sardinas, ing ana, di ba? Dili. Unsay Crocs. Crocs is can opener, di ba? Hindi, dili. Hello. Hello, Angelica Carino. Hello, host. Asan ka na? Nandito ako, sister. Sponge, hindi. Crocs, hindi. Crocs, dili na akan dili na akan opener. Dili. Can opener. Hindi yung matatawag na can opener. Hindi yung matatawag. Makmak, hello, tamsa. Host, salamat sister sa patamsak. May pag-games tayo. Can opener. Hindi. May isa pa doon, may isa pa. Bilisan nyo. Isa pa. Hindi can opener yan. Iba. May isa pa. Malapit na. Ayo, ma'am. Can opener hindi, ma'am. Ingon ko ba Crocs dili na Crocs ay isa can opener. Iba man ang can opener, di ba? Ang peeler, slicer, di ba? Dili. Unsa man na be. Kay iba man ang peeler, di ba? Pang ano yun, pang ano ng tanggal ng ano ang peeler. Unsa naman be, pangkayodhan silot, dere harani na didton iyo gin ano, harani na adton iyo gin kan opener dere kay di man adto kan opener. Slicer, unsa man be, crook lagi sa kan opener, host. Iba kay
Iba. Dili sa kan. Pangkayod silot dere. Taraw nga pod og basa ho. Asa naman. Slicer. Unsa man be pangkayod sa silot. Iba gali. Unsa man na host. Bagay. Ang kan opener di ba pambukas man to og ano, pambukas man og sardines o mga ano, mga iba na ano, abridor, tama si Kim abridor. Abridor tama hi ano, tama hi abridor. Tama, taba abridor. Abridor lagi han kan opener. Dili. Kulang abridor. Oh, insakto na. May daog na, wine opener. Naanapod kay panalo, wine opener. Ikaw na po nanalo. Bright ka ayo. Abridor. Ikaw, host. Taro nga og basa lagi. Halubat. I-charge anay ito. Ana kay 7 hours. Huy, Inday, dili man di ay ni wine opener. Iba. Tama si Kimberly. Abridor. Kay an wine opener iba man adto. Dili di ay ni wine opener, abridor di ay ni. Di ao. Abridor. Oh. Sisti siraman. Dili wine opener. Dili pod can opener. Tama si Kimberly, abridor. Abridor ang tawag nito sa amin. Abridor dire, hindi pala to kan ang una nakahula si Kimberly, abridor. dili di ay ni wine opener. Ha? Abridor han soft drink.
Abridor han soft drink dere hiya can opener, dere hiya wine. Sorry Sister Raman. Sorry tis Raman. Abridor sa soft drink. Ha? Ah, abridor sa soft drink. Kumbaga takupin beer, takupin soft drink sa atin, pero abridor hiya, abridor in soft drinks. Okay? Hello, Sister Hello, Sister Raman. Si Kimberly ang nanalo. Haha, pagtarong host. Abridor han soft drink. Kalabad ba ni mo host? Wine. Slicer. Abridor lagi. Sa muka. Kalipong baya. Upay nala nakachamba. Unsa na pud na ahos. Si Kimberly ang nanalo. Ito, next. Last na to. Last na to na game. Last. Last na game. Naapay duha? Kap ilan? Nakasampu na ba tayo?
Sige na, game. Game, last game na, last game. Bagay, bagay, bagay. Bagay, bagay. Go, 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 go. Bagay, bagay. Game, game na. Bagay, bagay. Mamimili kung sino ang mamili kayo kung anong gusto nyo. Watch hour or load 50. Pagtarong host. Game na, game na, game na, game na. Game na, bagay. Bagay. Ginagamit. Pagtarong host. Bagay, unsa ba? Bagay, bagay. Ginagamit. Asa ginagamit? Mahulaan ni Jodajon. Unja na ang clue. Madali lang matugan. Bagay, ginagamit. Ginagamit. Gamit saan? Ginagamit ng tao. Kusina. Hindi. Hindi sa kusina. Hindi sa bahay. Go, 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 go. Cellphone, dili. Nakita ko yan na ginamit ni Kimberly. Eyeliner, makeup, hindi. Charger, hindi. Cellphone, hindi. Katawan.
Hello, may nanalo na. Nag-CR ako, guys. Hindi, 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 hindi. Lip, lip balm, hindi. Hello. Hello, amiga. Shout out. Biga shout out. Biga shout out. Sis been winning. Lagayan ng tubig. Hindi. Saan naman kasi... Saan naman ka host? Di apa ko tweet ha. Oh, sister. Salamat. Biga shout out. Diin.
Hello brother DM, thank you. Maraming salamat sa pagsuporta sa live stream ko. Thank you so much. Sarap matulog. Thank you po. Lalan. Walang tulugan. Watch pa host. Thank you brother. Hana-hana vlog. DM. Lalabs. Ang sweet naman nila. Oh. Haha. Ba't alam mo naman lalabs? Uy. Oh, tama.
Tama-tama, may nanalo na. Ray-Ban. Eyeglass. Mega shoutout, may nanalo na. Hello, mega shoutout. Hulaan nyo kung anong laman yan. Meron kayong 2 hours at saka may gusto naman ng ano. May nanalo na. Ray-Ban. Ray-Ban, oh. Ayun, oh. May nanalo. Sino nanalo ng Ray-Ban? Eyeglass. Sunglass. Del naanay nanalo. Ako i-screenshot mauman ni nakabutang direte. Good afternoon.
Hello, hello. May nanalo na sa sunglass. Congratulations sa nanalo. Tudon. Sunglass ang laman. Ayan, oh. Sunglass. Sunglass ang laman. Sunglass. May nanalo na, may nanalo. Sunglass ang laman. Yan bigyo. Nagpagsagna pa man ang ika. Congratulations. Kita may nakadaog si anak-anak vlog. Si Kimberly. Ani Si Kimberly ang nanalo. Sunglass. ayan na si Runao. Mahina yung signal.
hello. Mag-i-in na po ako. God Blue TV. Thank you so much. Maraming salamat. Maraming salamat. Jaina. Angelica Carino. Thank you. Thank you mga bisdak. Legit. Thank you sa lahat. Thank you, Oscar. Hana-hana. Dodong, thank you. Daisy Raman, thank you, sister. Sister Winnie ang susunod. Bien. Si Sister Bien ang susunod. Si Sister Bien ang susunod, sister. Wow, ang sarap naman yan. Hamburger, pahingi, sister. China. Dejamo. Ang sarap naman ng pagkain mo. Hamburger, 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 hamburger. Ako listahan sa mga nanalo ng Hello sis Makmak, bye-bye. Thank you so much sa suporta sister. Thank you sa lahat na Thank you Ate Telma sa Ninja.
Thank you, nice. Thank you sa lahat. Thank you, Usmar. Thank you, Makmak. Thank you, Leonora. Thank you. Bye-bye. Thank you so much. God bless you. Bye. I love you guys. Thank you. Maraming salamat po.